nagpapag-vlog pa kayo, dapat nakaready na lang. Sabi ko sa iyo, araw-araw. Nagbawalang bala ko na. Magandang hapon Pilipinas, ngayon ay Miyerkules, Abril 6, 2016. Ito ang Agila, Balita, Alas-kwatro. At sa ulo ng ating mga pangunahing balita. Final ruling ng Korte Suprema sa kaso ni Senadora Grace Poe sa Abril 9 pa ipapalabas. Mga manggugulo sa eleksyon, kakasuhan ng Comelec. Senador Bongbong Marcos kinasuhan ng plunder sa ombudsman kaugnay ng pork barrel scam. Marahas na dispersal sa Kidapawan City, sisimulang imbestigahan bukas ng Senado. Operasyon ng lighthouse sa reclamation sa South China Sea, sisimulan na ng China. Sa balitang pulis, mga endangered na ibon nasagip sa Cainta, Rizal. Sa balitang abroad, pagdurog sa militanteng ISIS, prioridad ng Amerika. At sa ating balitang pambihira, tampok ang pinakamalaking blue diamond na naibenta ng mahigit sa 30 milyong dolyar sa isang auction sa Hong Kong. Yan ang ulo ng ating mga pangunahing balita at ngayon sa detalye. Ako po naman ang inyong lingkod, Laila Tumanan. Gatid sa inyo ng mga detalye ng mga balita. Pinangahawakan ngayon ang kampo ni Senadora Grace Poe na sa Sabado pa, Abril 9, ilalabas ng Korte Suprema ang final na desisyon nito hinggil sa legalidad ng pagtakbo sa pagkapahulo ng mambabatas. Sinabi ni Attorney George Garcia, abogado ni Poe, na nagulat sila sa balitang lumabas sa mga pahayagan na denied lahat ng motion for reconsideration ng mga private petitioner para i-disqualify si Poe sa eleksyon dahil sa residency at citizenship issue. Iginit pa ni Garcia na walang inanunsyo kapag salita ng Supreme Court na si Attorney Theodore Te hinggil dito. Mahirap niyang i-preempt ang kataas-taasang hukuman. Sa ating pa rin tampok na balita, plano na ng Commission on Elections na gawing election offense ang reklamo ng mga botante na ang layon lamang ay makapanggulo. Inihalimbawa ni COMELEC Chairman na Andres Bautista ang tangkang paglabas ng resibo mula sa polling precinct dahil mahigpit na pinagbabawal ito at dapat lamang na iiwan sa Board of Election Inspector matapos masuri kung akma ito sa ibinoto. Pinag-iisipan din ng pausuhan ang maghahain ng reklamo na walang batayang akusasyon na ang layon lamang ay siraan ang kredibilidad ng COMELEC ang katanungan ng publiko hinggil sa paggamit ng voter's receipt. Karamihan sa tanong ng mga botante ay kung hindi tumugma ang nakalagay na pangalan sa resibo na may shades sa balota. Ayon kay COMELEC Chairman Andres Bautista, dapat i-report agad ito ng botante sa Chairman ng Board of Election Inspector, saka ito inonote ng BEI at isasama sa minutes ng meeting. Agad namang nilinaw ni Bautista na hindi agad mariresolba sa mismong araw na yun ang reklamo ng isang botante. Samantala, ipinasilip na sa publiko ang ilang paghahanda para sa nag-iisang vice presidential debate na mangyayari sa darating na araw ng linggo. Ang COMELEC KBP debate ay inorganisa para mailahad din ng mga kandidato sa second highest post ang kanilang mga pananaw sa sari-saring issue. Isasagawa ang paghaharap ng mga tumatakbo bilang pangalawang pangulo sa UST Quadricentennial Pavilion kung saan 600 katao ang maaaring makapasok. Mas malaki ito kung ihambing sa mga dating venue sa Cagayan de Oro at Cebu na pinagdausan ng una at ikalawang presidential debates. Inaasahang kumpleto ang 6 na vice presidential bets dahil napadala naman ang mga ito ng imbitasyon. Ang Kamara ay malalagay o maglalagay ng mga bagong CCTV para sa presidential at vice presidential canvassing. Pakinggan natin ang detalye mula kay Agila Madeline Villar.
Abot sa 200 CCTV camera ang binili ng Kamara bilang paganda bakit sa naman late? Vice President for Anti-Health Sergeant of Arms, General Balita Jaduan Jr. Ang mga nasabing CCTV ay ipapasalag sa buong Batasan Complex. Papalitan na rin anya nila ang mga lumang CCTV na ang iba ay consistent ba yung Pilipinas update Palitan natin? nila Parang matapos hindi ko ang naririnig installation ng ng mga bagong CCTV hanggang Abril Opo. 15. Ay, ano ko na po. Nagpangaraw na po ako eh. Sa ilalim pa ito sa Sincere. kahit kayo lang bago ang yung delayed election. oras, isang tao lang ang mag-update, tapos nila ang pondo para sa mga tanggap lang nasabing kayo ng CCTV. Akit So, po. nito, Para hindi bumuo na kayo- rin ang Kamara para ang identify yung Pilipinas sa mga masiba sa Sige lahat po. ng preparasyon para sa bukas po. paglaban. Bukas po. Hindi kayo pwede yung iba. Apo, ang sa inyo po kasi si Juan po eh. Sabi ng Villar, Sige po. Dapat isa lang yung nag-update para identify na yun ay Pilipinas update. Iba-iba eh, di ba? Hindi mo kaya usapan natin na. Lugar na pagdarausan ng canvassing ng mga boto para sa eleksyon, hindi pa naisa sa pinal ng COMELEC. Pakinggan naman natin ang report ni Agila 28, Moira Encina. Moira? wala pa ang napipili ang COMELEC na lugar na pagkasagawaan ng canvassing ng mga boto para sa May night election. Sabi ni COMELEC at spokesperson Dean Jimenez, di pa final ang pangakala na gawin sa Manila Hotel ang canvassing. Sa mga nakaraan sa Philippine International Convention Center, PICC, di sinasagawa ang canvassing. Ay sa COMELEC, mas mura ang alok na halaga para sa Central Manila Hotel kay PICC. Pero bukod namin sa presyo, ay may ibang bagay na itinatagdira ang COMELEC sa pagpili ng lugar para sa canvassing. Yung eleksyon ng COMELEC ay nagtitipon bilang National Board of Canvassers para mag-canvass ng resulta ng botohan para sa senatorial at party list race. Para sa Eagle News for 18, I'm 125. Maraming salamat, Moira. Samantala, bumalo na sa may 3,000 katao ang mga naaresto dahil sa paglabag sa total gun ban halos isang buwan na lamang bago sumapit ang local at national election ngayong Mayo 9. Batay sa pinaka-latest na datos na inilabas ng the PNP National Election Monitoring Action Center sa Camp Crame, 3,008 ang kanilang mga inaresto simula nang ipatupad ang gun ban noong Enero 10. Ang naturang total gun ban ay epektibo at tatagal hanggang sa Hulyo 8. Umabot sa 2,873 dito ay pamang mga sibilyan, 36 naman security guards, 23 pulis, 21 empleyado ng gobyerno, 15 military personnel at 6 na miyembro ng mga law enforcement agency. Inatasan ng Korte Suprema ang COMELEC na maghain ng komento sa loob ng 10 araw sa petisyon ng anak ni dating Laguna Governor E.R. Ejercito matapos na hindi tanggalin ang kanyang pangalan sa balota. Hiniling ng anak ni E.R. na si George Antonio Henaro Ejercito na alisin ang kanyang pangalan sa opisyal na balota para sa mga tatakbong gobernador ng Laguna. Parehong naghain ng kandidatura ang mag-ama pero ayon sa batang Ejercito, naghain na siya sa COMELEC ng kanyang pag-atras sa kandidatura dahil makakate ang boto ng kanyang ama. Iisang posisyon kasi aniya ang kanilang tatakbuhan at halos magkapareho ang kanilang buong pangalan. Inapila ng batang Ejercito ang desisyon ng COMELEC matapos hindi pagbigyan ang kanyang pag-atras at muli itong basura noong Marso dahil sa limitado na raw ang panahon ng COMELEC. Pero ayon kay Ejercito, kung nagawa ng COMELEC na ihabol ang paglilagay ng political party ni Senador Miriam Santiago sa official ballot, bakit hindi magawang alisin ang kanyang pangalan sa balota? Pangulong Aquino hindi nararamdaman na lame duck president. Alamin natin ang detalye ng balitang ito mula kay Agila 18, Vic Simintak. Bagamat 85 araw na lamang ang natitira sa kanyang termino, sinabi ni Pangulong Aquino na hindi pa siya lame duck president. Sinabi ng Pangulo na sa kanyang ginagawang pag-iikot at kapag ikinakampanya ang kanyang kandidato, marami pa rin umano ang sumasalubong sa kanya. Ayon sa Pangulo, nahalata niya ay wala nang sumisiksik sa kanya para managay sa pwesto. Hinahig ng Pangulo na gagampanan pa rin niya ang kanyang tungkulin hanggang Hunyo 30 para may patupad ang mga programang may kinalaman sa reforma sa pamahalaan. Sa Eagle News, I am 125. Senator Gokong
Bongbong Marcos kinasuhan ng plunder sa ombudsman kaugnay sa 205 million peso pork barrels scam. Ang detalye, wala naman kay Agila, Madeline Villar. Ipinagharap ng plunder complaint ng grupo na nagpakilalang ibalik ang bilyones ng mamamayan si Senator Bongbong Marcos sa ombudsman. Kaugnay ng pagkakasangkot umano nito sa multi-billion peso pork barrels scam. Sa 18 na reklamong inihain ng grupo, sinabi ni IPPM spokesperson Rafaela David na si Marcos, na si consultant na si Maya Santos at pinagway ang pork barrels scam queen na si Janet Queen Napoles ay dapat maimbestiga ng pagdapat sa anti-plunder law. Nagugat ang reklamo sa umuling paglaan ni Marcos ng 205 million pesos na pidas nito sa aning na peking non-government organizations na pag-aari umano ni Napoles. Ang transaksyon umano para rito ay nasa ledger ng pork barrels scam primary witness na si Benford Louis. Madeline Villar, Eagle News. Sa kaugnay na balita, umalma si Senador Ferdinand Bongbong Marcos sa panibagong plunder case na isinampa laban sa kanya. Si Marcos ay kinasuhan ng plunder sa ombudsman dahil sa umunay pag-divert ng kanyang Priority Development Assistance Fund sa bogus na government organization ni Janet Queen Napoles. Pero ayon kay Marcos, matagal na niyang nasagot ang issue na posibleng binubuhay dahil kumakandidato siya sa pagkapangalawang Pangulo. Malinawan niyang peke ang mga pirma at lupang dokumento na iniugnay sa kanya, pati na rin sa investigation noon. Itinuro rin ni Marcos ang administrasyon na posibleng umanong nasa likod ng pagsasamla. Pinaaresto naman ang Sandigang Bayan, sina Senador J.B. Ejercito at 5 iba pang dati at kasalukuyang opisyal ng San Juan City. Sa kautusan ng Sandigang Bayan 5th Division, maliban kay Ejercito, pinaaresto na rin sina former City Administrator Ranulfo Dacalos, Treasurer Rosalinda Marasigan, City Attorney Romualdo de los Santos, City Budget Officer Lorenza Ching at City Engineer Danilo Mercado. Si Ejercito at mga nabanggit ay naharap sa kasong graft kaugnay sa umunay diversion ng 2.1 million pesos na calamity funds ng pamahalaan ng San Juan bilang pambili ng high-powered firearms para sa PNP San Juan noong 2008 o alkalde pa si Ejercito. PNP ayaw nang makialam sa pagsampa ng kaso laban kina dating PNP Chief Alan Purisima at dating Staff Chief Hetolio Napeñas. Ang detalye ng balitang ito mula kay Agila, Janet Prado. Tumanggi ng pamunuan ng pambansang pulisya na magbigay para ng semento sa repetisyon ng Office of the Ombudsman na katuwang na dating PNP Chief, retired General Alan Purisima at dating Staff Director. Okay, tabihan na ng balitang yan ni Janet Prado. Samantala, Okay na siya, okay ha? Ito na tayo, okay na. pakinggan muna natin ang report ni Mayan Corbera, pag-turnover ng na-recover na bahagi ng $81 million na laundered money sa Bangladesh, idadaan sa korte ng AMLAC. Yes, Mayan? Hindi na iskuloy ngayong araw ang nakapagdasa ng pagtutulong ng Anti-Money Laundering Council ng Pilipinas at Bangladesh sa ugnayan ng pag-turnover ng pera sa Central Bank. Ayon kay Senator C.P. Ginggona, Chairman ng Senator Recon Committee, ay desisyon ng AMLAC na idaan sa proseso ang pagbabalik ng pera sa Bangladesh na itinang-over sa kanila ng negosyante ni Pipin Wong. Nangangulugan ito na kahit magbigay pa ng Pipin Wong para ibalik na sa Bangladesh ang na-recover na pondo, mababali wala pa rin ito. Ilalim ko sinang kasalukuyang proseso, kailangan ng AMLAC na maghain ng civil forfeiture case at hintayin ang magiging utos ng korte para ibalik ang pera sa Bangladesh. Naniniwala naman si Gingo na hindi naman magtatagal ang proseso sa korte. Tumatagal lang daw ang ganitong kaso kung may maghahain ng apila sa korte at aangkinin ang naturang pondo. At sa 8, may Corbera ito. Balikan natin ang report ni Agila, Janet Prado. Go ahead, Janet. Tumanggi ang pamunuan ng pambansang pulisya na magbigay ng anumang dokumento sa restitution ng Office of the Ombudsman na nakartuhan sina dating PNP Chief, retired General Alan Purisima at dating Staff Director, retired General Ay, Jim. sa naganap na
formal police equivalent sa Central Pinoy. Wala. Hindi na umabot Magta-check ang na lang dalawa ako dahil kung retirado na ang mga ito sa servisyo. Kaya wala na ito sa kanilang jurisdiksyon. Kung gagayon nga, sinabi ni Mayor sa Agila ng PNP ang nakitang problem na naging batayan sa inilabas nilang dokumentasyon na nakasuhan ng Interpretation Authority at Club sina Purisima at Peña. Git naman ni Mayor na mas prioridad ngayon ng PNP maging ang mga kaanak ng SAP 44 ang kakulin at pamanagutin ang nasa likod ng pagkamatay ng mga SAP troopers. Nilinaw din opisyal na ang tanging responsibilidad nila Purisima at Peña ay ang pagkakasan ng operasyon sa Maguindanao. Garantado, ikaw niya. Oras natin mga kaibigan, alas-kwatro, 19 ng hapon. Sa iba pa natin mga pangunahing balita, Senador Francis Escudero, si Agriculture Secretary Proceso Alcala, sa matinding epekto ng El Nino. Ayon kay Escudero, dating chairman ng Senate Committee on Finance, noong nakaraang taon pa naglaan ng pondo sa DA para makapaglatag ng mitigating programa laban sa El Nino, bate na rin sa rekomendasyon ng Pag-asa. Ngayong doon, umabot anya sa 91 billion pesos ang budget para sa sektor ng agrikultura, kung saan 32.74 billion pesos dito ay para sa pagpapatubig sa ilalim ng National Irrigation Administration. Kung napigyan yuda ng ang pinsala ng LDO, pero ayaw pa rin hindi pa ang pondo. Talagang marahas na dispersal sa mga magsasaka na nagrally sa Kinapawan, kung saan isa sa mga ipatatawag ay si Secretary Balita. Ipinariribisan ng liderato ng Senado ang ipinatutupad na rules of engagement ng pambansang pulisya sa mga kilos protesta. Kaugnay pa rin ito ng pagkamatay ng 3 katao at pagkasugat ng 38 iba pa matapos buwagin ang kanilang protesta sa Kidapawan City. Ayon kay Senate President Franklin Drilon, dapat maging malinaw ang mga panuntunan ng pulisya kung kailan dapat buwagin ang mga protesta. Iginit ni Drilon na dapat habaan ng mga otoridad ang kanilang presensya at hindi magpadala sa anumang pambubuyo ng mga nagpoprotesta para hindi humantong sa matinding karahasan. Sa kaugnay pa ring balita, pinabulaanan ng Malacanang ang napaulat na merong food blockade sa Kidapawan. Batay sa report, hindi makuha ng mga nagkilos protestang magsasaka ang mga pagkain na ibinigay ng mga private donors dahil hinaharangan sila ng mga kagawad ng pulisya. Sinabi ng Presidential Communications Secretary Sani Colama na ayon sa ulat ni DSWD Secretary Dinky Suliman sa Malacanang, walang ipinatutupad na food blockade sa Kidapawan. Ayon pa kay Colama, nakikipag-ugnayan ng DSWD sa mga local officials ng mga bayan at barangay na apektado ng kakulangan sa makakain upang maibigay ang kaukulang tulong mula sa gobyerno na kinabibilangan ng bigas at iba pang food. Sa iba pa natin mga pangunahing balita, sinimulan na ng China ang operasyon ng lighthouse na itinayo sa reclamation nito sa West Philippine South China Sea. Nagsagawa ng completion ceremony ang China para sa 55 metro na lighthouse sa Subi Reef, hudyat ng pagsimula ng operasyon nito. Ayon sa Beijing, magbibigay ito ng mas maayos na navigation services sa mga naglalayag na barko. Ang Subi ay dating nawawala kapag high tide, ngunit naging isla matapos ang reclamation ng China. Noong Oktubre, pumasok sa loob ng 12 nautical miles na itinakdang limit ng China sa Subi Reef, ang missile-guided destroyer ng Amerika na USS Lesson na ikinagalit ng Beijing. Bukod sa Subi Reef, meron ding lighthouse projects ang China sa Quadron at Johnson Reef sa South China Sea. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng RPUS Balikatan exercises ay dadalo ang kalihim ng Defense Department ng Amerika ay drill ng mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Pilipinas. Ayon kay Lieutenant General John Tulan, Director ng U.S. Troop ng Balikatan Personnel, sasaksihan ni U.S. Defense Secretary Ashton Carter ang paggamit ng bagong rocket launcher ng Amerika na unang beses gagamitin sa Balikatan exercises sa Pilipinas.
Ito ang HIMARS o High Mobility Artillery Rocket System na susubukan sa Crow Valley sa Tarlac sa darating na Huwebes, Abril 14. Ayon pa kay Tulan, inaasahan sasakay rin si Carter sa isang barkong pandigma upang makita ang maritime security drill ng barikatan. Samantala, nagsimula ng makipagnegosasyon ang Indonesian Embassy sa Abu Sayyaf Group. Ito ay para mailigtas ang 10 tugboat crewmen na dinukot sa Tawi-Tawi noong nakaraang buwan. Sinasabing ang 10 Indonesians ay hawak ngayon ng grupong pinamumunuan ni Abu Sayyaf sub-leader Muammar Askali. Humihingi ang mga bandido ng 3 bilyong piso o kapalit ng kanilang kalayaan. Nagbanta pa ang Abu Sayyaf na papatayin ang 10 tugboat crewmen kung hindi maibibigay ang ransom money sa Abril 16. Sa iba pang mga balita, pinauwi na ang mga empleyado ng Kamara na ang mga opisina ay nasa Ramon V. Mitra Building sa loob ng Batasan Complex. Itong napagdesisyonan ni House Secretary General Marilyn Barua, YAP, para na rin sa kaligtasan ng kanilang mga empleyado. Alas 12:30 ng tanghali kanina, halos mabalot ng usok ang third floor ng meet overheat ang kanilang air handling unit. Sa third floor, matatagpuan ang opisina ng mga komite sa Kamara. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Ibinabala ng pag-asa ang posibleng paglawak pa ng mga maapektuhan ng El Nino phenomenon sa buwang ito. Ayon kay pag-asa climatologist Rosie Abastillas, nasa below normal na ang mararanasang pagulan ngayong buwan. At dahil sa pagpasok ng dry season ay mas titindi pa aniya ang mararamdamang init. Sa nakalipas na buwan ay 23 lalawigan na ang nakaranas ng matinding tagtuyot at kabilang dito ang Zamboanga, Bukidnon, Sarangani, Sultan Kudarat, Basilan, Maguindanao, Sulu at Tawi-Tawi. Ngayong buwan naman ay nakakaranas na ng tagtuyot ang Negros Oriental, Siquijor at Palawan. Samantala, idineklara na ang state of calamity sa 4 na probinsya sa Region 2 dahil sa El Nino. Kabilang dito ang Sultan Kudarat, South Cotabato, Sarangani at North Cotabato. Ayon kay Zaldi Bolora, Regional Technical Director for Operation ng Department of Agriculture Region 12, na nasa 1.4 billion pesos na ang danyo sa matinding tagtuyot sa kanilang rehiyon. Sa kabila naman ng epekto ng El Nino, walang nakikitang pagtaas ang National Food Authority sa presyo ng bigas sa mga susunod na araw. Itong inihiyag ni NFA Administrator Renan Dalisay. Sa pinakahuling monitoring, naglalaro sa 27 pesos hanggang 32 pesos kada kilo ang NFA rice. Ang commercial rice naman ay nasa 40 hanggang 45 bawat kilo. Sa ibang balita, iginiit ng pamunuan ng pambansang pulisya na walang kinalaman ang darating na eleksyon sa inilabas nilang panibagong crime statistics. Itong inihiyag ni PNP-PIO Chief Police Superintendent Wilvin Mayor matapos ipakita ng PNP na batay sa kanilang data ay pang-apat ang Davao City sa mga lugar sa buong bansa na nakapagtala ng mataas na insidente ng krimen sa nakalipas na 5 taon o mula 2010 hanggang 2015. Nasa unang pwesto naman ang Quezon City, pangalawa ang Manila, sumunod ang Cebu City pero number 1 pa rin ang Davao City sa may maraming kaso ng pagpatay o murder. Sa ating balitang pulis, nasa gitna ng pinagsanib na puwersa ng DNR at NBI ang 33 endangered na ibon sa isinugong raid sa isang sari-sari store sa Cainta Rizal. Kabilang sa mga ito ang blue-naped parrot, umbrella cockatoo, Indonesian rainbow lorry, African grey parrot, Indian ring-necked parakeet, African lovebird, San Conur at Palawan Hill Myna. 3 linggong isinailalim sa surveillance ang may-ari ng sari-sari store na si Ferdinand Domingo at ibinebenta ang mga ibon online. Sasampahan si Domingo ng paglabag sa Republic Act 92147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Isang sa ilalim sa quarantine ang mga nakumpustang ibon sa DNR Wildlife Rescue Center.
Mga pangyayari sa labas ng bansa. Radyo Agila, Balitang Abroad. Sa balitang abroad, nanindigan si US President Barack Obama na nananatili pa rin sa kanyang prioridad ang pagdurog sa Islamic State Group. Ayon kay Obama, hindi titigil ang Estados Unidos hanggat hindi napupulbos at nagagapi ang ISIS. Kasabay nito, nanawagan din si Obama sa mga kaalyado nitong bansa na panatilihin ang pressure sa mga terorista gamit ang intelligence at military operations. Iginit na Obama na hindi maaaring konsentihin ang mga pag-ataking ginagawa ng ISIS kung saan maraming inosenteng buhay ang nadadamay. Sa Wisconsin, na-upset ni Senator Ted Cruz, ang Republican frontrunner na si Donald Trump sa isinagawang primary sa Wisconsin. Nakuha ni Cruz ang panalo sa Wisconsin para pigilan ang outright na nominasyon ni Trump bilang standard bearer ng Republican Party. Gayunpaman, hindi pa rin makukuha ni Cruz ang kabuang 42 delegates na nakalaan sa Republican. At sa ating balitang pangkalusugan, maraming Pilipino hindi alam na meron silang sleep apnea. Ayon sa sleep medicine specialist. Pakinggan natin ang report ni Agila 27, Bel Surara. Yes, ang malakas na paghilig at ang pagkahapo kung gising ay sintomas ng sleep apnea. Ayon sa mga eksperto, ang sleep apnea ay isang sleeping disorder kung saan bumabagsak ang muscle sa ngala-ngala dahilan upang matigil ang pahulog ang isang tao. Bukod sa kakulangan ng maayos na pagtulog, maaari ring magdulot ng iba't ibang sakit at komplikasyon ng sleep apnea. Iba-iba naman ang maaaring maging sanhi ng pagkakaroon nito, kabilang ang pagiging overweight o sobrang taba, paninigarilyo at genetic o hereditary. Ayon pa sa mga eksperto, kailangang sumailalim sa tinatawag na sleep test upang makatiyak na may sleep apnea ang isang tao. Kabilang sa accepted treatment ay ang tinatawag na continuous positive airway pressure o SIPA. Agila 27, Bel Ferreira, and I'm one with 25. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Radyo. Sabang showbiz! Chika! Mag-isa ng lakas, matalasan at isip. Radyo Agila, Balitang Sports. Sa ating balitang sports, kapwa tinambakan ng Cleveland Cavaliers at Miami Heat ang kanilang mga kalaro ngayong araw. Kumulekta ng 21 points si J.R. Smith at inilimpas ng Cavaliers ang Milwaukee Bucks sa score na 109-80. Nagdagdag naman si Kevin Love ng 17 points at naipasok pa ang tatlong behind the arc shots mula sa 6 na attempt. Dahil sa panalo, napanatili pa rin ng Cavaliers ang 3.5 game lead nito sa Toronto Raptors para sa best record sa Eastern Conference. Nagtapos naman si LeBron James ng 17 points at siyam na assist. Kakaiba! Kagulat-gulat. Balita ng pamilya. At sa ating balitang pambihira, tampok ang pinakamalaking blue diamond na naibenta ng mahigit sa $30 million sa isang auction sa Hong Kong. Ang flawless blue diamond ay may bigat na 10.10 carats at naibenta sa isang anonymous phone bidder sa halagang $31.8 million sa naganap na auction sa spring sales sa Hong Kong. Ayon kay International Jewelry Division David Bennett, ang pagkakabenta sa naturang gemstone sa nasabing halaga ay nakapagtala ng record high sa Asia. Ang De Beers Millennium Jewel 4 ay namukay sa South Africa at nitampok bilang isa sa diamond sa the De Beers Millennium Jewels Collection noong 2000. At yan ang kabuuan ng ating balita sa hapong ito, mga kaibigan. Sa pangalan ng ating mga nakaagapay sa pagbabalita, ito po ang inyong naging tagapagbalita, Laila Tumanan. Maraming salamat. Magandang hapon sa inyo lahat. Ay, naku, hirap-hirap naman ito.
Radyo Agila News Team. Ito ay